O ayun! Oo na naman. O Ay, ayun! hindi na pwede daw. Ayun! Hindi daw. Bakit? Hindi, ayaw ko na daw. Ganyan mo lang to dong. ikutin. Kunwari, dyan, nagturo. Oh. Ipuna siya sa mukha mo. Ipuna sa mukha. Pero kapag magturo sa apple Oh. o orange, kainin mo yan. Kainin. Sige, ikaw na. Ay, ikaw mag-una. Ikaw nagpalaro eh. Parang taka. Ikaw mag-una. Yan Para nga. makita ko. Ako nga nang palaro. Dapat ikaw mag-una kaya ako na palaro sa'yo. Hindi, ikaw mag-una. Para makita ko nga eh. Okay. O, sige. O ayun! Bakit hindi? Bakit hindi? Sabi ka Kaya nasa arena eh. Tistig pa sana yun. Ano dong. tistig? Hindi ka magpunas-punas agad. Wala nang testing. Nasa arena na yun eh. O, ikaw naman. Talo ka eh. Hindi dong. Oh, Ba't bakit? ako magparati dong? Ikaw. Yung talo, siya parati mag-ikot. Pag panalo na, o ako na naman. Sige. Eh, O ayun! oo na naman. Hindi talaga. Sit up to eh. Paano si Tao? Sa'yo na ikaw ng pag-games. Ba't ka magturo-turo? Sige, dapat dyan na. Hindi na siya magturo dyan. Hindi pwede yan. Hindi yan sit up. Ikaw yung nagpag-games. Sige, basta mapunta dito ha. Oh, pag panalo ka, ako na naman mag-ikot. Ano kasi ito eh, parang hindi naman hininimbang oh. O, sige. O, Ay, ayun. hindi na pwede daw. Ayun. Hindi daw. Bakit? Hindi, ayaw ko na daw. Ay, ayaw mo. Ikaw na mag-ikot daw. Parati lang ako. Eh, talo ka pa rin eh. Ano ba? Dapat ikaw mag-ikot, natalo ka rin. Tapos magpunas daw. O, talo ka. Ganyan lang daw, kunti-kunti lang. Hindi, walang kunti-kunti. Ayan! Ayan! Walang kunti-kunti. Ayan! Wala nga kunti-kunti. Dapat damihan. Sabi mo, pag dyan tumama, ipaw na sa mukha. Oh. Bakit kunti-kunti O, lang? sige! O, ikaw na, ikot muna daw. Kaya napagod na ako daw. O, sige. Ganyan, yung kuman ko pag-ikot. O, ayun. Sabi ko sa'yo eh. Di mo na ikot. O, ako na mag-ikot. Daya to eh. Bakit daya? O, ayan. Daya talaga yan. Oh, bakit daya? Maubos yan ng apple, oh. Panalo na. Ako nagpa-games, dapat akong masunod. Panalo ako eh. Ako naman. O, sige, ikaw na. Maubos yung apple eh. O. So, ayun. Hindi Ay, na. nasa arena yun eh. Tumaya na lang. Oy, nasa arena yun. Hoy, bakit makinikay? Nagganyan yun. O, na ganyan. Nagganyan mo ka. Oy, dito yan. Hindi na ganyan. Makinikay. Bakit? Inihip mo yung... Hindi ko inihip eh. Kaya- Kitang-kita mo eh. Wala akong inihip dyan. Hindi malas po ah. Iya, panalo na eh. Hindi. Ibalik mo yan. Hindi ito yan eh. Ikaw mag-ikot. O, ako mag-ikot. O, ganyan yung kumanya pag-ikot. O, ayan. Hindi na Tapos. talaga yung pwede daw. Panalo talaga ako. Be, ako na. O, sige, ikaw na. Ay, ayun. Parati. Parati yan ganyan eh. Hindi, pwede Ganyan yung araw. Ay, hindi na. Hindi na Ay, hindi pwede na. yun. Ay, hindi mo, hindi.